Odax para bukas. Good morning sa inyong lahat. So ito na yung mga Team Motion, naka-wearing Team Rad cycle wear jersey. Gagawin namin yung second attempt ng Odax. So since unlimited naman yung Odax for this season, itatry namin ulitin for the second time around. Breakfast muna tayo. Kasama ko si Lloyd, si Iver, si Julius, and then si Cyrus. Ayun, good morning! So ito, gagawin natin yung Odax natin, last try. So yung ruta natin is Pangasinan, Tarlac, Pangasinan. Mag-start kami ng 6 AM dito sa may Lingayen. Kasama ko yung mga batang Bimale, saka batang Lingayen. Ayun, so mag-start tayo sa may Soconi. So see you. I-record natin yung ride na to kasi special to, Centennial Edition ng Odax. Ayun, so salamat din sa sponsor natin sa cycling jersey, si Rad. Thank you, Rad Cycle Wear. Matarim guys, so almost 25 kilometers. Kamiling Road. Kain muna tayo, nutrition. So dito na tayo sa may border ng Tarlac, Pangasinan. Magto-cross tayo dito sa may checkpoint. Ayan, so wala na pang nalita. Tuloy-tuloy lang tayo hanggang doon sa may Tarlac City. So good. Dito na kami sa may Kamiling. Turn tayo papuntang Tarlac City. Pangalawang flat, same bike. Ayun, okay pa kami. Nakangiti pa. Pirelli, try daw nila Pirelli. Okay, 15 seconds ha. Dapat makalas mo na yan. 1, 2, 3. Ayun, so far hindi pa rin nagbabago yung headwind dito sa may papuntang Tarlac City from Pangasinan. So sa checkpoint okay naman, hindi sila naninitan ng nakabike. So ewan lang natin pabalik, titignan natin. Anong gamit mong tire lever? Pamboy ka na sir. Grabe. Talagang binaon mo yan? Opo sir. Kutsara tinidor? Ito yung tampal. Good morning, master! Go! We're leaving Kamiling. So sa Tecnaga, pasok na tayo. Run to Moors! Yeah! Good morning, master!
yung first official stop namin sa may Tarlac City na kami. So ito yung turning point, 72 kilometers. So hydrate, nutrition. Okay pa ba? Okay pa, boss. Okay pa. Nakakangiti pa? Okay pa dahil maganda ang grad jersey. Wow, Parang wala talaga namang naman ha. Grad jersey. Ito, itlog, and then saging na ito pa. A few inches later. Ayan, so malapit na tayong papasok ng Kamiling. Yeah! Nakaisa rin ng orange. Odak sa may interval. Grabe yung mato. Ayan, so swapping kami every 1 kilometer. So far, naka 105 kilometers na tayo. 31 kph average natin. So buo pa rin kami. Ayan, so 4 na beses kaming naplatan. Push-ups. So hindi maiwasan yon. So konting tiis, matatapos din to. Ganda talaga ng view dito, Pangasinan Tarlac Road. Woohoo! Ingat lang sa palay. Yan yung pinakasagrado dyan. Kaya ba, Jules? Kaya sir, konti na lang. Ayan, so papasok na tayo ng Pangasinan. Nasa likod pa yung mga kasama ko. Ayan, malapit na tayo ng mga tarim mga kaibigan. Ayan, so far 34 takbuhan natin. May konting tailwind. Makikita nyo sa mga dahon. Ayan, konting tsaga na lang. Matatapos na natin. So yung pag natapos daw natin to with Rayman, sagot niya yung Boodle Fight. Wow! Yung dalawang nagdadalang bata, 16 years old yung kaya. So sila yung rival, kung taga sila yung magkaduo talaga sa mga 20-20 dyan sa linggit. Ayan, so takbuhan natin is 37, 38. Dito na tayo sa malapit sa Aguilar. Ayan, so may recovery drinks tayo. May nag-rescue si Red. So, kawal ka muna. Kabalkin to store. Yun, may sponsor ng Coke. Thank you. Ayan, so malapit na kami ng Swal Arc. So dadalawa na lang kaming naiwan. Nasa likod pa yung iba. So si Cloyd, John Cloyd, nandun sa likod sila Iver. Grabe, so far naka 160 kilometers na tayo. 40 kilometers to go. And then 31 average natin. Ang init, grabe. And welcome to Swal Arc, the famous landmark in Odax. Natuhog pa tayo ni Iver.
Rest tayo dun sa Mami Sofia. Shoutout kay Angie ng Mami Sofia. Oh, grabe ang init. Nasa 35 degrees ata ngayon. So ano oras na? Alas 12. Sakto 12:05. Nandito na tayo sa may famous Lomihan ng Sual, Mami Sofia. May 40 kilometers pa. Medyo na lang hindi ko bike. Grabe ang init. Kayanin namin to. Oh no! Okay guys, so last 20 kilometers to go. Sobrang lakas ng headwind. Ayun, so 4 na lang kaming natira. Nawala na yung Team Blue. Garad. So Team Orange yung natira. Tatapusin na namin to. So stay tuned. Mamaya. Sana matapos na. Grabe. Odax kayo sir? Odax? Malapit na yan. Malakas lang yung headwind. Okay, so last 2 kilometers na tayo. Nandito na tayo sa mga bayan ng Bugalyon. It's 1:30. So yun, groggy. Grabe. Whoop, whoop. Last 1 kilometer. It's gonna be a sprint. Who will take the sprint for the last 1 kilometer sa 200 kilometers natin? Congrats! Grabe! Whew! Sa wakas, tapos na yung 200 kilometers natin. So, rest time. Grabe! Init! Woohoo! Salamat, salamat! Anong feeling nang nakatapos ng 200? Sarap. Na-try ko na dati kaya masaya. Ayun, no, thank you pala kay Red. Kasama natin. Siya yung nag-abot-abot ng soft drinks at tubig. Team Motion din, ka-team natin. Ang laking bagay nung ginawa din niya. Ayun. Grabe. Mamaya magpo-post na tayo. And greetings pala sa kay Mrs. ko, si Dian, sa lag ko. So, ang laki ng suporta mo sa akin. Salamat, salamat. At kay Kent Magsiko, para sa iyo yung ride na to. Ay, yung ride na to para sa iyo. At saka may ride ka rin na jersey syempre. So syempre may mga hindi tayo nasang nangyari kaya hindi ka nakasama. So di bale next year mag-odax tayo pag okay na. So yon, sino pa ba? Thank you Miss Carmela Pearson. Napakasaya nung odax na to. One of the memorable siguro dahil hindi lang pandemic kundi unlimited ride. So ang daming nag-try nung probinsya namin from Tarlac to Sual. Ayun, thank you. See you sa next odax. Salamat ulit. And then sa Team Turobos, salamat sa inyong suporta. Team Motion, syempre yung mga pogi dyan. So salamat sa inyo. Sino pa ba? Parang wala na. Ayun, sige, halo-halo muna kami mamaya ulit. Okay. So I guess ito na katatapos namin kumain. Natapos din yung 200 kilometers ride natin. So far, ayun, may naiwan pang Faji bar. So far, 3 beses tayong nabutasan. So hindi naasahan. So may mga time tayong nasayang. Although ang saya ng ride, marami kami, 8. So salamat, nagpapasalamat ako sa mga batang ito. Yan. Hindi na ako mukhang masaya guys.
Ma, sikat na ako! Ma, magitan niyo ako sa... Ayun, bago makalimutan ang lahat, salamat sa team Sarad Cyclewear. Salamat sa sponsor ng jersey natin. So panalo po yung orange. Wala po kayong nakitang blue dun sa video. Kulelat sila. Pero ito yung nagtagal sa blue team blue. Laos yung blue, dapat bago! Ayan, so may shoutout kayo? Okay, crush ko. Crush ko muna ako. Ako nagpaalam. Trauma tong 200 kilometers. Ano, shoutout sa parents ko na supportive masyado. Shout out, Rod, bili na kayo. Plus 5 kph. Kay mami, mama. Shout out, mama. Road bike. Okay, so until next time, siguro sa 300, 400, or sa 600. Okay, kita kits. Thank you. Mabuhay yung mga Odax Randomers. Bye-bye.